po kami ng Alrim kasi may binibentang second hand na ano yun tawag to? Microwave na second hand, kaya binili namin kasi napasarap yung luto namin sa ano, sa pizza kawali, ay ayun, shrimp pizza kawali, napasarap, kaya ayun, walang oven kaya bibili daw ng oven yung kasama ko. Yan, nasa taxi po kami. Yan po, ano masasabi mo tol? On the way na po kami tuwag na sa Marina Bay. Oo, para po rin po yung bibili namin second hand oven. Second hand oven. Grabe ang lamig dito sa taxi. Grabe ang lamig. Yung grabe. First time kong makapunta ng Alrim. Ito yung building na ano to lo, yung tatlo, tapos may daan sa taas. Yan o. Gaganda talaga ng mga oh, yung pauwi. Ganda talaga ng mga building dito. May yaman talaga. Ayan. Gaganda oh. Ay, ito ano. Oh, yan. Anong Alrim Tower to? Oh, ba't umiikot mo ito? Ang ganda pala dito. Dami pa ng tao dito, no? Iikot lang, eh. Sigma. Tapos Marina Bay 1. Marina Bay 1. Ito pa nga, tataas ng mga building dito. Ang ganda pa. Ang dami palang tao dito. Ano ba to? Puro City Bay 1. Mrs. Bay to. Building ito rin oh. Anong bus na pumupunta dito? Oh, dito lang. Marami yung taxi dito para. Can you wait for us? Okay. Because we will just take some microwave oven inside. Okay, no problem. Okay. Okay. Then we will go back to the same location. I will close this one, huh? Yeah. Okay. I will same, Yeah. Okay. same place, okay? Yeah. Yeah. Okay. But you go this one, right? Yeah. Here. Okay, okay. Ano yung cellphone ko? Akin na baka tanongin yung may-ari. Wait for us. Ito. Ano po kami? 31. Dito na po kami mga Lodi. Papunta na po kami sa Ito po yung Kalangitan. kunin po namin yung microwave daw. Ito? Sino may sala? Kaya ka naman yung kuhan. Basta pababa man yun. Pwede sila. Oh no! Oh, mommy! Tuloy sa koral. I'm street. Boss sila rin. Pen. Stand up. RV. Stand up, kuya! You're touching the phone. Go back, go back, go back. What?
Al-Rim. Ang ganda talaga ng building nila dito. Uuwi sila sa UK. Hindi na namin nakuha ng video kasi nga may privacy sila. Uuwi sila ng UK. Ano yun? Mga anong tawag sa kanila? Yung British yan, United Kingdom. Yan. Kasi itong kasama ko mahilig magluto. Bagong bago pa. Ang dami nilang gamit, ano? Binili mo. Tulog siguro yung anak nila kaya hindi pwedeng mag-doorbell. Ang ganda talaga ng building nila dito. Oh, ang linis pa. Ganda yung sinasabi ko sa yung ano, ang Empower. Ang ganda ko. Oh, sabi ba? Saan tayo? Sa 1? Sa ground floor. 1? Ay, dito sa G. Marunong din naman ako gumawa ng ano. Kaya lang hindi pwede ang camera dyan, yung mga Arab, ano. Ang ganda nung nilito, may TV, no? Ano? First time ko talaga nakapunta dito sa Alden. Maganda rin ito, ano? Yung cellphone ko habang mahulog. Ang bait ng magkasama. Oo. Pero yung asawa niyong babae, bakit parang buyat lagi? Dito. Ito yung taxi kanina. Oh, ito. Ang ganda, oh. Ayun. Ganda, oh. Mashallah. Sarap. Uwi na ako. Ang ganda, ang dami pala din mga tao dito. Pero hindi siya gaya doon sa atin doon, no? Maraming mapuntahan. Dito puro building lahat. Yun, ang ganda talaga doon. Ay, fish. Sakit sa ulo. Ito ginagawa pa. Hindi pa tapos. Saan kaya dito sa Al-Rim na namimingwit sila? Oo, sa Al-Rim. Ang ganda naman ng building dito. Diba? Oh. Yan nata yun. Ayun yung crib lang. 67 nga ang papunta dito. Bus 67, number 67. Papuntang Al-Rim.
ito, hindi na natuloy ito nagawa, no? Siguro kulang sa budget to. May 65 din. Diba? Ito yung yan pala yung video kanina, tapos nung dumating na tayo sa may Cleveland. Oo. Ibig sabihin umikot lang pala tayo, ano? Yun o, yung Cleveland. Parang yung Cleveland malaki pag umaga. Cleveland. Paggabi parang maliit lang. Dito yung Galleria Mall. Yan. Yung Galleria Mall. The Galleria. Maraya Island. Yan yung Galleria Mall. Nakapasok na ako din yung umikot lang pala tayo, ano? Siguro doon tayo kanina. Saudi rin ako ang Galleria Mall. Oo, wala. Maraming branch dito sa ano. Dito na wide. Ano? Yung TV talaga. Nabidyohan ko pa to kanina. Itong ano na to. Cleveland na to. Parang dito naman tayo. Dito ata sila namimingwit. Dito ata sila namimingwit. Diyan. Siguro. Dito yung ikutan ng ano. Ito yung daan na ikot papuntang pauwi. Lagi na ito. At least naka ha? At least meron tayo, nakapunta tayo sa iyan, no? Ang ganda niyan. Yan tol, oh, may gym sila sa baba, oh. Pinaglalaroan ng mga ano, yan, oh. Oh, ang ganda pala dito, ano. First time ko nakapunta dito. Ito yung poste nila tol. Ayan o. Ang ganda. Hindi talaga basa-basa matumba yan eh. Saan kaya pupuntang ano? Dito yata oh. Ang daan papuntang ano yun dyan oh. Papuntang Yes Island. Ang dami din mga Amerikano dito.
Siguro ang yaman ng Hindi lang gamit yung nakabalot lang. siguro ang yaman ng dalawang yun, ano. Siguro malaki yung ano. Pero bakit yung babae kanina parang stress? Pero mabait. Hindi naman sa picture. Pero mabait sila, ano? Ay, ano. Ano ba naman? Bigay ng free yun. Yung mga pagkain niya nakabalot lang. Orange. Nararamdaman mo tayo. Baka siguro kailangan nila. Ganun. Hindi naman uso sa kanila yung hadiah eh. Hindi naman sila Muslim. Yung Muslim nga, bihira lang nagbibigay ng hadiah. Pag-subscription na yun. Kasi nakita ko sa post niya. On na. Pag-subscript talaga. 200 kung di-deliver siguro, no? Sabi mo doon, dito sa Bank of Sharjah building. Patingin tayo ulit. Ilang minuto? 15 na ano? Bumalik na sana kayo naman. Sige na kuya, dito na? Oo, dito na. Okay, dito na. Ang galing mo mag-Tagalog ah. Sure, sure. Ah. Are you Nepali? No, I'm Pakistani. Pakistani? Yeah. But you know speak in Tagalog ah? It's good. Yung cellphone ko to la. Yung cellphone ko. Hindi, isasarado niya na yan. Tara nga, bigat. Ikaw na magdala. Sa wakas, nakarating na rin kami sa bahay, sa building namin. Bank of Sharjah. Ito na po yung oven na nabili namin sa halagang 150 dirham sa mag-asawang British galing United Kingdom. Yun po, bagong bago po. Oh, tanggalin mo. Lagyan mo muna dito oh. LG pa oh. Bago pa nga. Oo, bagong-bago pa. LG pa siya oh. Ay, picture mo tapos usin mo sa kanya. Test na natin.
cellphone mo.